Line. Line. Please stand by sa ating second segment ng ating Fun Saturday night. Puso ko! Puso ko! sabay ko! Ang inyong kagapay lagi mga kapitbahay tuwing araw ng Sabado. Pakinggan si Querelle Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Mga Pilipino! 200,000 Dalawan daang libo na mga pure-blooded Chinese ang nakabili ng mga ikta-iktaryang lupa dyan sa Pilipinas sa pagitan lamang ng 2017 to 2019 ang pinakang bulto ng napakaraming bentahan na ito ng lupa noong 2018. 200,000 Chinese, pure-blooded. Magtatanong kayo paano nakakabili itong mga ito ng ganyan? Well, yan ay dahilan sa One Road, One Belt Initiative na pinagkasunduan na Xi Jinping at Rodrigo Duterte making the Philippines a province of China. Opinion, Live. Magandang araw sa inyo mga kababayan kong minamahal. Masakit itong kahit na binabasa ko ito, kahit na nung uh, nire-review ko itong mga facts na ito kagabi. Pagkatapos na ito ay may makarating sa akin several days ago, nire-review ko yung mga facts. Masakit eh. Kaya kung magkakamin siya nasa sabi ko tuloy, baka nga, it is about time na gawin nating estado ang Filipinas ng Amerika. You was a state of Philippines. Wala kung ang mga public officials natin kagaya nitong sina Duterte, the whole family of Duterte, walang patutunguhan ng Pilipinas. Pag binigyanan nyo ng second time ang Duterte sa Malacanang, mate ang bansa. 200,000 Chinese bumili ng mga properties sa Luzon. Pakinggan niyo ito mga areas na ito mga kababayan ko. Diyan sa Luzon, Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Cagayan, Luzon. 200,000. Kasama ang, pakinggan ninyo again, Palawan, Gobernador, kumusta na ang mga Chinese diyan? Palawan, El Nido, Burakay, natatanda nyo, pinasara ni Marcos ni uh, Duterte yan. 2016, pinasara ni Duterte, right? Sabi na, zestful of uh, blah, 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 blah. Pinasara, anim na buwan, walong buwan, salado ang uh, burakay. Pagbukas ng burakay, parang mga kabute, puro Chinese signs ang makita ninyo sa mga kalsada sa burakay. Mga hotel, resorts, tingnan ninyo ang mga pangalan ng mga may-ari na mga ito. Sa so Luzon, Palawan, Burakay, Sibu, Meron silang exclusive community Sa tuktok ng bundok Diyan sa Cebu Pag-aari ng pure-blooded Chinese Ang karamihan Hindi ka makakapasok riyan Nang wala kang permiso And of course Davao Nandiyan ang brain And machinery Ng People's Liberation Army Masaklap itong mga balitang ito mga kababayan. Isa-isa natin, balikan natin, eto pong bakit nagkaganon 200,000? Eto eh, wala pa yung ibang taon yan ha. Eto eh, noong pagitan lamang ng 2017 hanggang 2018 ng pumerma si Rodrigo Duterte sa One Road, One Belt initiative ni si Jinping. Kaya dito ay namukadkad yung mga pangalan ng mga Chinese. Ano ang mga pangalan na uh, kilala ninyo sa mga Chinese? Mga pangalan ng kanilang mga investments kuno sa bansa. Anong mga pangalan ito? Smart City. lumingon kayo sa palipiligid. Bep, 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 bep. smart city. Meron ba? <laughs> Chinese yun. Yan ay identity ng Chinese. Smart City. Ano pa? Dream City. Kung meron kayong Dream City riyan, siguruhin ninyong maigi ang kapitalisasyon dyan ay galing sa mainland China. Industrial parks sa pakikipag-kunayv, pakikipag-isa sa mga development something ni Rodrigo Duterte sa mga probi-provincia like Cagayan, diyan sa Olongapo, marami tayong mga industrial parks and industrial cities. And then meron tayo mga farmlands and uh, farm resorts. Puro yan mga Chinese identified communities. Tandaan ninyo yung mga pangalan na yan. Yan ay umusbong pinanganak sa Pilipinas sa ilalim ng One Road, One Belt initiative ni Xi Jinping. Yan ang ipangalan ninyo para madaling tandaan ni si Xi Jinping kung saan ang nanduroon ang bulto ng kanyang mga galamay. Balikan natin si Xi Jinping, kababayan ko. At sa iba pang mga facts, balikan ninyo yung programa natin ito uh, last week, the other week, sabagat sunod-sunod, ugpong-ugpong ang impormasyon na ito. Eh. Si Xi Jinping sa kasalukuyan ay nanunungkulan bilang uh, pangunahing And, uh, personalidad sa China sa ikatlong termino na. Bawat termino ay limang taon. Diyan sa China, dapat dalawang taon lamang tapos ka na. Dalawang taon, amin mean, dalawang termino, that's 10 years, one dekada, isang dekada, tapos na ang panunungkulan ng leader ng China. One decade. Sa ilalim ni Xi Jinping, gusto niyang lampasan ang pangalan ni Mao Zedong kaya ang kanyang ginawa, sa ilalim ng kanyang kapangyarihan, yung mga kalaban niya sa politika, sa pulit isa-isa niyang pinag-aalis. Ang iba nangawala, ang iba'y exported kung saan, ang iba'y ginawang bitchin. <laughs> nangawala. Kaya noong itayo yung plenum, yung meeting ng pulit Boro, noong ikalawang termino niya, sabi niya, gusto kong ikatlong termino, baguhin ang saligang patas, ako ang pinuno pa rin, Xi Jinping. Sabakat wala na yung mga kalaban niya doon sa Politburo, approved. Kaya ikatlong termino siya ngayon sa kanyang panunungkulan. At ang kanyang pangatlong termino na ito ay forever na. Sabakat doon sa saligang patas, wala nang limitasyon ang pamumuno ni Xi Jinping sa China. Wala na. Sa ilalim ng kanyang ikatlong termino na ito mga kababayan ko, ito ang panganib na nagbabadya sa Pilipinas. Gawa ng sa ilalim ng kanyang ikatlong termino, may programa siyang inilaan sa Taiwan na sakupin, ibalik sa kamay ng mainland China ang Taiwan until 2027 sa pamapayapang paraan. Ano ang ibig sabihin ng mapayapang paraan? sa so, magitan ng eleksyon ng tao. Ang kaso, yung nahalal ngayon sa Taiwan ay anti-China pa rin. So wala siyang pag-asa ngayon. At saka tinutulungan, unti-unting lumalakas ang tulong ng Amerika sa Taiwan. So sabi ni Xi Jinping, dito sa aking pa programang ito, until 2030, kung ang 2027 ay lumampas, na hindi niya makukuha sa santong dasalan ang Taiwan sa ay santong paspasan ang kanyang isa isa sa gawa. So by 2028 and 29 magkakaroon ng military operation ang uh, mainland China sa Taiwan. By 2030 sa ikawalumpung anibersaryo ng kanilang uh, uh, deklarasyon ng People's uh, uh, Communist Party of China, kailangan ariglado na ang lahat ngayon pilipinas sabi ng uh, babala ni uh, uh, foreign minister ng china ngayon lamang ito araw ng sabado ha today saturday chinese foreign minister wang yi warned the philippines over the us intermediate range missile deployment in the philippines saying such a move could fuel regional tensions and spark an armed race sa Pilipinas. Kung baga, nagbibigay ng babala itong Foreign Minister Wang Yi sa Pilipinas na huwag ninyong papayagang maglagay ng uh, uh, U.S. Intermediate Range uh, Missile diyan sa bansa. Remember meron tayong siyam na EDCA. Dalawa sa Cagayan and then meron pang isa sa may bandang Tarlac. And then meron tayo dyan sa Palawan, uh, sa Balabac. And then uh, nakakalat, bali Ang babala ni uh, Chinese Foreign Minister Wang Yi, ayon ito sa propaganda uh, doktrina ng komunistan China. Takuti ng Pilipinas sa bakat-bakit sa ilalim ng programa ni Xi Jinping kung hindi madaan sa santong dasalan ang Taiwan, santong paspasan. At ang Pilipinas ay kakambal po ng Taiwan sa mata ng China. Kaya itong paglalagay ng mga uh, missile, uh, intermediate range missile sa Pilipinas, nagbibigay ng takot sa China na baka mahirapan silang kumubkub sa Pilipinas sa kanilang programa para sa Taiwan. Remember na ang Pilipinas is a very strategic uh, country in the whole world. Sa buong daigdig, pinakang-estratehiko ang Pilipinas. That's why maging sa panahon ng uh, First World War, Second World War, at sa lahat ng mga digmaan, ang Pilipinas pinangangalagaan ng mga superpowers. Sabagat lalo na ngayong modernong uh, edad natin, ang uh, negosyo, ang trade, ang uh, business, malaki ang parte na ginagampana ng Pilipinas sa pagdaloy nito. To and from Asia, to and from Europe. Very strategic ang location ng Pilipinas. Kaya ang China, kahit na ang binabanggit nila, na lagi ay Taiwan ang Pilipinas kasama ho riyan. Alam yan ng Amerika. I don't know kung alam ni Bongbong Marcos. Alam ng Amerika yan. And that is the reason why ang Amerika ay naglalagay ng mga base militar sa si Pilipinas upang mapangalagaan hindi lamang ang Pilipinas, to be very honest with that, kundi ang buong galaw ng negosyo ng komersyo sa dig And of course, alam ninyo, apektado ang Amerika riyan. Ang Pilipinas, ang bakod, ang fence, ang dingding na naghihiwalay sa naglilimita sa kapangyarihan ng China na nais maging superpower ng daigdig. Pag ang Pilipinas sa kamay ng China, bukas ang Pacific Ocean. Ngayon, ang Amerika, kontrolado ang defenses na ito. Kaya doon sa mga uh, propaganda materials ng China, makikita nyo, lahat ng pag-atake nila ay may kaugnayan sa Amerika. Diyan sa Pilipinas, tinatakot ang mga Pilipino. Naalala ninyo, uh, last Saturday, binanggit ko sa inyo, isa sa mga programa ng China, palakasin ang defensa sa West Philippine Sea. Meron silang pitong mga uh, atolls riyan. Apat riyan ay military. In report ng ating Coast Guard nitong nakalipas na mga araw, marami ang mga uh, civilian ships at mga Coast Guards, mga actually military ships yan na pininturahan lamang ng Chinese Coast Guard na puti. Pero military ships ang mga yan na andyan sa damakmak sa West Philippine Sea. Bakit? sa bakat bahagi ito ng kanilang kampanya. 3.5 milyon ng mga Chinese ang nasa loob ng bansa. Yaan ay pinapasok ni Rodrigo Duterte from 2016, simula ng unang termino ni Xi Jinping na naupo 2013, at uh, sa kanilang pagkakasunduan, nadulasman o hindi ay sincero ang pahayag ni Rodrigo Duterte na gawing province of China ang Pilipinas. Now, dito po sa 200,000 na mga lupa na ito, nabanggit na natin na kung ang Pilipinas ay mag-isa lamang na i-defense ang kanyang sarili, oras lamang ang bibilangin natin sa kamay ng China sa pagkubkub ng China sa Pilipinas, oras lamang, a matter of few hours. Bakit? sa kasalukuyan 3,000 at uh, 3.5 million ng Chinese diyan sa Pilipinas na pumasok sa bansa hindi yung mga dati riyan kundi yung mga pumasok sa bansa sa panahon na naupo si Rodrigo Duterte from 2016 3.5 million pure-blooded Chinese nasa bansa punto numero uno yan ikalawa yung mga sensitibong industry natin diyan sa bansa kontrolado directly or indirectly ng Chinese Communist Party. Tingnan ninyo ang National Grid Power Corporation of the Philippines. May control sa enerhiya ng bansa. Hawak ng Chinese Communist Party. Sa umagitan ng kanilang Chinese National Grid Corporation. Hawak. Bali, apat na mga board members dyan representative directly from the Chinese Communist Party Politburo. Ang chairman of the board ng uh, National Grid Corporation of the Philippines ay uh, pure-blooded Chinese. So hawak na. Isang Isan tabi na natin yan. Isang tabi na natin. Yung sensitibong enerhiya ng bansa, wala tayong kontrol. Ano pa? Ah, Turismo, kontrolado ng China. Bakit? Hawak nila lahat ng mga tourism sites sa bansa. Yun ang katotohanan riyan. So, yung pag-usapan natin yung sensitibo ng mga industriya, wala na tayong kontrol. Internet, ah, wala tayong control riyan. Nakita ninyo ang influensya ng internet sa nakalipas na eleksyon ni Duterte? Huwag natin sabihin na walang kontrol ang China sa nakalipas na eleksyon. At sa mga eleksyong darating especially next year. Kung hindi tayo magmamanman ng husto, China ang may kontrol riyan. Now lahat ho ng mga uh, sektor ng ating uh, lipunan, kontrolado ng China. Maging uh, mga nasa gobyerno natin, public officials, kita naman ninyo kung sino ang mga nagkakandarapa sa China. Kontrolado ang politika natin sa bansa ng China. Otherwise, hindi makakukuha ng mga lehitimong mga Philippine documentations ang mga pure-blooded na Chinese na ito kung walang kunaivan sa mga tao sa gobyerno. Diyan sa Philippine Statistics Office, diyan sa Bureau of Immigration, remember yung pastillas, Diyan sa Bureau of Customs Remember yung mga drug lords natin Mga pure-blooded Chinese Labas-pasok sa Pilipinas Hindi lamang yung mga droga Tunot, tunay ladang droga Remember yung magnetic lifters May nasa kote ba Ng mga pure-blooded Chinese Diyan ng mga drug lords Wala Protectado kung hindi mang connivance with Philippine government officials No less than Malacanang At the time hindi mapahihindihan yan. ay ya, nakikita ng taong bayan. So, pumunta tayo sa pinakang-sensitibo ngayon. Sabi ni Marcos, Not an inch of Philippine territory will be given up to any foreigner. To any foreign country. Not an inch. Sinungaling kayo riyan, ha? Huwag tayong ganyan. Eto, pakinggan ninyo, kababayan ko. May mga batas tayo sa lupa, di ba? May mga batas tayo sa lupa. Laws of the land and considerations of the land. Number one, land classifications. Meron tayong agriculture, meron tayong komersyo, meron tayong industriya, meron tayong residential. Apat yan. Na maging dito sa Amerika, pareho yan eh. Ang classification. 26 anyos ako sa real estate dito sa Amerika. Ang mga batas natin diyan sa Pilipinas, ginaya na ang mga batas dito sa Amerika. In fact, yung organization ng mga realtors diyan, ginaya dito sa Amerika. Kailan lamang nagtatag sila ng mga uh, realtor organization riyan? 2009. Before that, ay warde-warde. To each his own, ng mga realtor natin riyan. Hindi naman sila qualified, pero Realtor. Ngayon, 2009, nagtatag din sila ng real estate organizations para pairal ng husto legal at tama ang pagbibenta, pag-akupa ng mga real estate. So land classification. Meron tayong mga agrikultura, commercial, industrial, residential. Kung ang agrikultura na is ninyong gawing residential, Meron tayong mga reclassification methods and laws at mga batas hindi pwedeng ah, ah anong tawag niyan uh, agrikultura ito gusto kong tayuan ng mga bahay gawin kong residential hindi ganyan may mga batas tayo niyan ah And then ang ikalawang importanteng bagay dito sa uh, may-ari ng lupa yung mga dayuhan bawal po sa kanila As a general rule, ang mga Pilipino lamang, Filipino citizens, legal na mga Pilipino. Natural or uh, juridical. Ito mga natural, mga o, mga native Filipinos o 'yung mga nag-acquire ng Filipino citizenships in legal ways. Sila lamang ang pwedeng magmay-ari ng mga lupa. Diyan sa Pilipinas, especially and particularly, ang mga agricultural lands. Ngayon pumasok si Rodrigo Duterte. Maging yung reclamation, hinawakan niya personal ng Malacanang. Kaya nagdagsaan ang mga Chinese sa Pilipinas. One road, one belt initiative going to and coming from the Philippines result 4,600 students doon sa kagayan 4,600 students sa kagayan ngayon katsalukuyan. and 200,000 200,000 na mga lupa ibinenta sa Chinese commune, uh, Chinese nationals ah 200,000 ilang libong hektarya kaya ang nawala sa kamay ni Juan de la Cruz. Hindi ho ito gawang isip, hindi ito wardi-wardi, uh, uh, hindi ito katang isip, hindi ito imahinasyon. Mismong galing ito dyan sa uh, Shanghai, China ang record na ito. Shanghai, China. Mainland China. Natatandaan ninyo nung araw, brinodkas ko na rin dito, doon sa mainland china may mga uh, advertisements doon ng kanilang uh, mga travel and tour agencies na nag advertise pumunta kayo sa Pilipinas panahon ni Duterte ito ha ah. pumunta kayo sa Pilipinas huwag kayong mag-alala dito kayo sa aming ahensya bibigyan namin kayo ng passport na Pilipino bibigyan namin kayo ng mga travel documentations ng mga Pilipino para malaya kayo makapasok sa Pilipinas. Naka-advertise sa mga periodiko sa China. Pumunta kayo ng Pilipinas. Kaya dumagsa ang mga turistang Chinese sa Pilipinas from mainland China. Ang uh, marami rito hindi na bumalik. Bumili na ng mga lupa. Sabagat nakakuha sila ng mga dokumento na although ang mga supporting documentations are fake, nakakuha sila ng genuine Filipino citizenship sa pakikipag-isa, ng mga tao natin dyan sa gobyerno. Particular sa uh, Philippine Statistics Authority at sa Registry at saka sa Bureau of Immigration. Sino may sabi nito? Ngayon, panahon ni Duterte, 2016, 2017, To 2019, 200,000 properties ang nabili ng mga Chinese diyan. Hangin 200,000 Chinese nakabili ng mga ekta ektaryang lupa diyan sa Pilipinas. Sino may sabi nito? Record mismo ito ng Shanghai. Isa sa mga naglabas ng mga ganitong data ay ang GYE uh, Research Group International Property Portal International Property Portal jaan sa uh, Shanghai, China. Ano ang kanilang trabaho? Maglathala ng mga land opportunities sa Pilipinas. Land opportunities in the Philippines. Sino ang mga gustong bumili ng mga lupa sa Pilipinas? One road, one belt initiative ni Rodrigo Duterte at Xi Jinping, open to Chinese. Pwede pa kayong kumuha ng mga detalye, ang mga Uh, uh, original na dokumentasyon na kayo ay mga Pilipino na gamit ng mga palsipikadong mga supporting documents in connivance with the Philippine government. Masakalap, di ba? China mismo ang may sabi na yan. Shanghai. International Property Portal. 200,000 Chinese acquired property in the Philippines from the years 2017 to 2019. The most of the properties were sold in 2018. Global Property Report. Antakay mo yan mga kababayan ko. Uh, ano ang mga kinahinatnan ng mga nabiling mga lupa ng mga pure-blooded Chinese sa Pilipinas. Again, according dito sa uh, International Property Portal, sabi nila, ang mga lupa na ito were converted into pogo hubs. Just ko! Ito na! Ito na, ito na, ito na! ang mga malalaking mga ektarya ng mga lupa na ito na mga nabili na mga pure-blooded Chinese ay ginawang mga pogo hub. Isa. Ikalawa, ginawang mga... ah... Uh, asa na yung aking bina... ginawang mga industrial parks ginawang mga smart and dream cities ginawang mga farmland resorts pure-blooded chinese ang pinakamasaklap nito eto pa lamang ang na, -na, -na di ng ating uh, uh poak or paok huh? anti-organized crime uh, unit ng presidente Paok. Ito pa lamang ang mga nade discover nila, pogo. Pogo pa lamang ang kanilang nade discover ngayon. Dapat nang tingnan yung mga malalaking resorts na isa rin sa mga sanhi ng mga kasino. Pure blood na Chinese ang mga may-ari ng mga ito. Galing ito sa 200,000 na mga Chinese na bumili ng mga ekta-ektaryang lupa dyan sa Pilipinas. Mantakay mo ang record ng uh, Global Property Report. Pakinggan ninyo ito. Masaklap ito ah. Pakinggan ninyo. Nandalay. Naninikip ang dibdib ko sa galit tungkol dito eh. Sandalay ah. Ano ang sabi ng report na ito? Sa panahon ni Rodrigo Duterte, the Chinese have replaced Babasahin ko yung totoo, ha? Ah. English translation ito. The Chinese have replaced Filipinos as the largest buyers of real estate in the Philippines. Magtakay mo yan. Magtakay ah, mo yan, bayang ko. Tinalo ng mga inchik ang mga pure-blooded Filipinos na mamili ng mga lupa sa kanyang lupang tinubuan particularly ang mga OFWs. Maging dyan sa real estate sa Pilipinas, meron akong mga pamangkin dyan na sa real estate. Ano ang mga records nila? Metro Manila area, Cebu, tingnan ninyo ang occupancy ng mga condominium sa Metro Manila and then sa Cebu. Una ang mga may-ari ay mga Chinese, pure-blooded Chinese. Sino ang majority ng mga bumibili? Again, ayon dito sa record na ito. Global Property Report. 70% ng mga bumibili ng kondominium sa Metro Manila area ay mga incheck Pure-blooded Chinese. Kondominium. 70% Chinese. All the rest, the remaining 30%, nationality. The highest level recorded from individuals and firms engaged in pogo in the Philippines Chinese. The highest number Chinese pogo. Hawa, oh, ito na. Marami pa ito pero pa lamang ang mga babanggitin ko rito sa bakat meron akong nais tumbukin dito. Ang mga dahilan na binigay nitong international research group na ito, uh, property portal na ito, ang mga dahilan, yung pinirmahang kasunduan ni Rodrigo Duterte kay Xi Jinping One Road, One Belt initiative isinulsul sa ilalim ng One Road, One Belt initiative na ito ni Xi Jinping kay Rodrigo Duterte at maging sa mga leader ng ibang bansa particular sa Africa, ang mga programa nila sa tinatawag na mga uh, smart or dream cities industrial parks and uh, farmlands farmland resorts yun ang mga pangalan nila ano ang kondisyon ni Rodrigo Duterte o ni Xi Jinping kay Rodrigo Duterte at sa iba pang mga pinuno ng bansa sa ilalim nito na yung mga yan should be exclusive sa pure-blooded Chinese. Exclusivo. etong mga smart o kaya dream cities Eksklusibo ang mga industrial parks and farmlands. Eksklusibo ang farmland resorts sa mga Chinese businessmen sa ilalim ng One Road, One Belt initiative ni Rodrigo Duterte. Yun. Kaya hindi malayo yung sinabi niyang uh, province of China. Yun na eh. Invasion ito ito ng China dyan sa Pilipinas. Ano? Ang mga priority lo location, preferred locations, ha? Huh? Wala akong uh, personal dito. Mga data ito na galing sa international research na ito. Ano ang mga priorities na gusto ng China? Manila. Yung, uh, ibig sabihin Metro Manila ito. Manila. The most preferred location for Chinese uh, investors and buyers. In fact, sa panahon ni Rodrigo Duterte... 78.5% na mga Chinese ay namili ng mga property, mga lote, mga uh, lands dyan sa Metro Manila. Tingnan ninyo maigi. 78.5%. And then, uh, after Manila, sa Metro Manila, Makati, 11%. Quezon City walang nakadata rito kung ilan ang mga nakabiling mga injekrean sa Quezon City and then outside of Metro Manila ang target preferences nila Tarlac Pampanga Bulacan Cagayan ano ang mga ekta-ektaryang lupang na dyan Pogo Kagayan, bakit hindi nagagalaw ang labing pitong mga pogo operators dyan sa Kagayan? Mr. Mamba, ngayon ang sentro lamang ng uh, uh, PAOK ay itong Tarlac at saka ang Pampanga. Bakit hindi pa nagagalaw ang uh, And then Cebu, mahigit sa 8% ng mga inject nagtatag ng kanilang komunidad diyan sa Cebu. Ano pa ang mga target ng mga ito? Fuga Island. Anong nang nangyari na kaya diyan sa Fuga Island? Yan ay target ng Chinese Communist Party dahilan sa strategic location in consonance with the CCP's program for the third term of Xi Jinping against Taiwan. Kaya gusto nila ang Fuga Island. Ano ang kanilang idinadahilan lang? Ah, alam mo, gusto namin na gawing eh, ah, ano ito? smart city ang Fuga Island. Smart city. Maglalagay kami riyan ng mga casino, maglalagay kami ng mga high-rise building. Uh, Pure-blooded Chinese, 100%. Kasi itong mga sa ilalim ng One Road, One Belt Initiative, hindi pwede ang ibang investors diyan. Isang daang porsyento lamang Chinese lamang. Fuga Island. Gusto nilang gawing smart city. Sakop yan ang kagayan. Kumusta na nga pala ang apari? Mamaya pag-uusapan natin ang mga individual na mga lugar na nakafocus sa mga Chinese ngayon. And then hindi lamang Fuga Island, Grande at saka Chiquita Island. Very strategic location. Papasok ng Olongapo. Chiquita and Grande Island. Anong gusto nilang gawin dyan? Again, smart city. 100% ownership and uh, finances and investors, Chinese. Foga Island, smart city, Grande, Chiquita, smart city Anong nangyari na doon sa Fungji Enterprise Corporation ng Xiamen China Sila ang gusto mag-develop Diyan sa Fuga, Xiamen based Fungji Enterprise Corporation 100% finances 100% business China And then, diyan sa Grande at sa Kachikita ang may tangan-tangan nitong -tangan initial na agreement diyan uh, at ito ay suportado ng uh, industrial zone authority natin riyan Grande and Chiquita kumusta na ang GFTG property holdings sila ang may gusto na sumakop priyan now uh, ito pong mga Uh, ikta-iktaryang mga lupain na ito, mga kababayan ko. Ang kasalukuyan uh, sentro na sentro ng mga usapin na nakafocus ngayon ang Presidential Anti-Organized Crime uh, Commission or PAOC. Sa kasalukuyan, nakafocus sila dito pa lamang muna. Yan ang pagkakaalam ko muna daw. Uh, dito lang muna sa Pogo. Pasalamat tayo at uh, yung pagbusisi nila ng husto sa uh, Pogo, sa Tarlac at saka sa Porac, Pampanga. Pero meron akong nais na ipaabot sa inyo mga kababayan at baka, baka lang hindi alam ito ng ating mga miyembro at ofisyal ng uh, PAOK. Baka hindi lang nila alam. Nais ko lamang silang tulungan. Dito sa mga nakalap nating impormasyon, dito sa mga hindi pa nagagalaw, yung naan sa Cagayan, labing pito, may mga resorts dyan na ngayon ay katabing bakod lamang nitong uh, uh, EDCA ng Philippine-American Cooperation Agreement. EDCA dyan sa Santa Ana sa Cagayan. Meron diyang resort na napakalaki. Merong kasino riyan. Pag-aari ng pure-blooded Chinese. At saka yung Santa Ana, sabi ng mga informante natin, naglipa na ang mga uh, malalaking negosyo dyan, puro in -check. Wala na yung mga Pilipino. Yung mga Pilipino ay merong maliit na bintana, sari-sari store ng Pilipino. Yun lang ang Pilipino yung mga malalaking establishmento, 99% dyan sa Santa Ana. At sa Apari, sa Cagayan, Mr. Bamba, puro incheck. Pure-blooded. Bakit pure-blooded? Hindi makapagsalita ng kahit na Ilocano o kaya Tagalog. Ni English, hirap eh. You know, you, you, you buy, uh, we, we give. <laughs> pure-blooded in check. Apari Cagayan, Santa Ana Cagayan, at saka may isa pang syudad doon sa kung saan yung mga universities nandoon. Tugigaraw! Tugigaraw, Cagayan. Kung saan nanduroon ang 4,500 students na mga pure-blooded Chinese. Sa mga kalsada, lalo na paghapon, wala ka nang makikita kundi mga in-check sa Tugigaraw City. Sa Apari, sa Cagayan, Santa Ana, kagayan Cagayan. And then, isa pa. Kayo na ang bahala po na magpalawak uh, pa ng kaalaman tungkol sa mga lugar na yan. Nais ko lamang ipaabot sa inyo. Dominated by Chinese ang kagayan. Pinababayaan ng inyong gubernador Mamba, Manuel Mamba. Sabangat pro-Chinese ito. Sa kilo, sa gawa, sa salita, pro-Chinese si Mr. Mamba. Now, dito sa sinasabi ng kung pare ko, ang Pogo Island sa Cavite. Nabanggit na natin ng pahapyaw itong Pogo Island na ito dyan sa Cavite, mga kababayan. Ho. Ito ay military fortress. Parang kampo militar ang Pogo Island sa Cavite. Lately, uh, si Mr. Rimulya, yung kanyang uh, nakababatang kapatid, Governor Rimulya, sabi niya, uulitin ko, magbibigay kami 10 million kung kami ay sangkot dyan sa Pogo Operation sa uh, Wala well, ko po hindi, ako mismo ha, hindi ako nagsasabing sangkot kayo eh. Ay, wala akong kaalam-alam kung kayo ay may connivance dyan. Wala akong alam riyan. Hindi ko sinasabi. Ang sinasabi ko lamang, sinalakay na natin yung porak, sinalakay natin yung bamban. Ito eh, military fortress etong ibinenta ninyo for 8 billion pesos na Covlandia. And ang kapatid ni Governor Rimulya ay Secretary of Justice. Pogo Island. Wala nang nararamdaman na anomalya sa labas ng Pogo. Sa loob, hindi natin alam. Sa bakat walang nakakapasok rin, military fortress ang Pogo Island dyan sa Cavite. Ano ang sabi nitong trabahante? Nagtatrabaho sa loob ng Pogo Island. Ano ang sabi niya? Hindi ko babangkitin ang pangalan. Meron akong kong uh, pangalan dito pero naipangako ko sa kanya. Wala akong babangkitin. Ano ang sabi niya? Sa loob ng Pogo Island, humigit kumulang ay mga limampu. From 35 o 40,000 to 50,000 ang mga pure-blooded Chinese sa loob ng uh, military fortress nito sa Pogo Island sa Cavite. From 35 to 50,000. Hindi niyo matansya. Pero wala daw siyang makita roon. May mga Pilipino, yung mga uh, naghuhugas pinggan, yung mga naglilinis ng mga damo damo Pilipino. Pero all the rest sa operasyon na doon sila sa loob ng kanilang kondominium na katira sa loob. 35 to 50,000. Pogo Island sa Cavite. Lahat ng mga kinukonsumo roon sa loob, wala kang makikita roon na gawang Pilipino. Lahat ng konsumo na ginagamit ng mga incheck na ito roon, lahat ay may mga timre made in China. Everything na kanilang ginagamit. At hindi lamang yan ang edad nitong mga nakikita niya riyan habang siya ay nagsisilbi sa loob. Trabahante ito eh, sa loob ng uh, Pugok dyan sa island. Ang average age ng na mga nanduroon ay sa pagitan ng... Uh, ah uh, 20 hanggang 40 anyos. Walang matanda roon. Wala ring minor de edad. 20 to 40 years old ang karamihan sa 35,000 hanggang 50,000 na mga purong in na nagtatrabaho sa loob ng Pogo Island o kaya uh, jaan dyan sa Cavite. Hindi ka pwedeng magmaneho sa loob Ah, hindi pwede. Hanggang gate ka lang. Sa loob, ang pwede lamang maglabas-pasok ng sasakyan ay yung mga pure-blooded Chinese executives. Restricted ang anumang uri ng pagmamaneho sa loob ng Pogo or Kovlandia. Maging sa mga uh, ordinary workers ng mga Chinese sa loob ng Kovlandia. And then ang mga Pilipino, kung hindi ka makapasa sa napaka-estricto na mga regulasyon for employment ng mga Pilipino sa loob ng pugo na ito sa Covlandia, kung hindi ka makapapasa sa high standard ng qualifications na kanilang hiningi as far as security is concerned, hindi ka makapapasok. At kung ikaw ay pinalad, na makapasok, makapagtrabaho riyan sa loob ng uh, Pogo Island sa Covlandia ano, eh? Kung ikaw ay pa na, uh, na, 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 mapalad na nakuha construction worker o kaya mga household uh, maintenance kailangan na stay in kayo roon Stay in sabi niya, meron silang humigit-kumulang mga 1,500 na mga Pilipino. 1,500 na mga Pilipino nagtatrabaho dyan sa Covlandia. Pogo, hub, sa kasalukuyan. Hindi mat niya matansya sabagat hindi sila nag eh. Bawal sa kanila na magkumpulan. Um mag Bawal sa kanila mag-usap-usap. Trabaho lamang kayo dyan sa loob. At stay in. Sa isang uh, hilera ng mga condominium doon, doon sila sa isang kusale. Lahat ng mga Pilipino hindi pwede sa ibang lugar. Iisa lamang ang lugar nilang mga Pilipino riyan. About 1,500 mga construction workers at maintenance, mga house Hindi sila pwede mag-usap-usap. At ang mga pwede lamang napuntahan ng mga Pilipino na gumala, ay mga naka-assign sa kanilang mga trabaho. Kung ikaw ay tagaputol ng mga damo sa garden, doon ka lamang. Hindi ka pwedeng lumapit sa bloke ng mga uh, chalet o mga bungalow o mga kastilyo nitong mga higher officials or executives ng uh, Covelandia, Pogo Island, dyan sa Cavite. Nandaki mo yan, ha? Maraming registration. Napakarami. Ang sandamakmak nito, eh. Sabi niya, ang buong complex na ito ng Kublandia, ng Pogo Hub na ito, ang buong complex na ito, ay uh, uh, nahahati sa iba't ibang mga sektor. Ang isang lugar sa mga ordinaryong empleyado, ang isang lugar sa mga Pilipinong empleyado and then doon sa isang lugar yung uh, hilera ng mga mansions. Meron silang daungan ng speedboats. bawal sa mga Pilipino ang pumunta roon at bawal lumapit ang mga Pilipino doon sa mga bungalow o kaya mga condominium na uh, mga mansions na ito na pag-aari ng mga high top ranking officials ng Pogo dyan sa Koblanya. Pag ikaw ay nakapasok, riyan swerte mo, galing sa gate sa labas. Iisa lamang ang daanan. At saka, ang mga bakod nito ay matataas na papaligiran ng dalawang items na importante. Number one, sa bawat kanto ay may drug, uh, may, uh, may guard houses, elevated, na makikita mo ang kabuong kapaligiran ng buong compound. Meron silang searchlights. And then, ang kanilang mga kamera. Ilan lamang ito mga kababayan ko siyang damakmak itong mga reports na tinanggap ko rito na may kaugnayan dito sa Pogo Island sa Cavite ang kanilang tawag dito ay Military Fortress. Dumako tayo dyan sa Burakay. Sayang, ala ng oras. Dumako tayo sa Burakay mga kababayan ko. Pinasara ang Burakay Noong 2016 ni Rodrigo Duterte, sabi niya, napakadungis ng Burakay, mabaho, etc., ang dakat ay maitim na, bla, bla, bla. Sarado. Iniutos niya kay Sumato. Sarado. Anim na buwan, walong buwan itinagal ng pagkakasara ng Burakay Island. Nang binuksan ito, may himala na nangyari. Dati-dati, marami tayong mom and pop ng mga tindahan Uh, meron tayong Boracay Mall uh, mga Pilipino ang nandaro etc. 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 Nang binuksan ba? Mga five star na mga resorts nag-usbunga na parang mga kabutay magiging sa mga bundok ng Boracay magiging ng mga dating ancestral properties ng mga taga-panay na tumira uh, from Kaanunuan hanggang ngayon pag-aari nila ancestral properties, ancestral homes. Ngayon, mayor, governor, bakit kontrolado ng Chinese ang lahat ng mga negosyanteng malalaki riyan? Yung mga Pilipino, maliit na pintuan na lamang ang kanilang sari-sari store. The great majority ng mga resorts diyan, pure-blooded Chinese sa mga may-ari. 2018, deklaradong sarado ni uh, uh, Rodrigo Duterte. 2018, hindi 2016. 2018, deklaradong sarado ni Rodrigo Duterte. Binuksan, Oktubre, I think, 2018, kung ako hindi nagkakamali, naging Chinese community ang uh, Burakay. Yung dating mall, sa Burakay na dati ay pinamumugaran ng mga maliliit, medium-sized na mga negosyante nating mga Pilipino or Filipino-Chinese blood or Filipino-something blood, blah, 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 blah. Natapya ng napakalaki sa loob at sa kalagitnaan ng mall na ito sa Burakay, napakalaking resort ang itinayo. At hindi lamang yan. Kaya pala pinaganda yung mga kalsada para magsilbing uh, maayos na daluyan ng mga turista patungo sa mga bundok-bundukin, ng mga five-star resorts na pag-aari again ng mga pure-blooded Chinese. Ano nangyari sa mga ancestral properties natin riyan? Ang isa riyan, itong mega world of course, Andrew Tan. Sino si Andrew Tan? Filipino-Chinese pero sabi niya, I swear allegiance to the Communist Party of China. <laughs> Bakit? Eh, kasosyo. Lahat naman ng mga Filipino-Chinese, mga Chinoy natin riyan, pag gusto nilang umangat ang buhay, so sosyo sa pera na galing sa China Bank, na pag-aari ng Chinese Communist Party, o kaya mismo galing sa Pulitburo, ang kanila mga pera. Napakadaling intrasaksyon yan na hindi nyo malalaman kung saan ang pera. Meron tayo riyan, ano pa itong nabanggit? Discovery Shores. Five-star hotel. Pag-aari ng Discovery World Corporation. Isa sa mga nag usbungan At saka yung, ano yan? Hainan? Hana? Na-anim ang mga sangay. Inubos na yung property sa commercial district ng Burakay. Pure-blooded Chinese. Sabi nga ng isang nagmamasid, again ito dito sa International uh, Tourism Research Group, sabi nila, in Burakay there is a proliferation of Chinese establishments. Employing pure blooded Chinese only, with an exception of uh, waitresses, laborers, and drivers who are of Filipino blood. See? Pro uh, proliferation of Chinese establishments employing Chinese only, with the exception of uh, hiring Filipinos. as cashiers, cook, waitresses, drivers, and laborers. All the rest, pure-blooded Chinese. Paano nakakuha ng mga papel ito mga ito? Ha? <laughs> Paano nakakuha ng mga papel? Lampas na ako sa oras pero babanggiting ko pa rin ito. Mr. Kuwa, dyan sa Katanduanes, isa rin ito sa nahanta dito sa report ng International uh, uh, Tourism Research Group ang Katanduanes na ayon dito sa kanila ang Katanduanes ngayon na pinamumugaran ng mga kuat ang Governor ang, ang alkali, at yung, uh, ang Alkalde at ang Vice-Governor magkakapatid diyan sa Katanduanes billions of pesos ang dumadaloy diyan buhat sa kamay ng mga Chinese maging ang media ng Katanduanes ay kontrolado ng pamilya ng mga kuha. Ano itong mga nakarating dito sa akin, Mr. Kuha? Eh, kung ito'y kasinungalingan sabihin mo? Alarming developments in Katanduanes. Ang mga beachfronts dito ay pag-aari ng mga incheck halos daw lahat ng mga beach fronts sa kabuuan ng isla ng Katanduanes majority are owned by Chinese and sad to say ang ilan dito ay pag-aari ng mga pamilya ninyo, Mr. Kuwa yung mga major businesses dyan like uh, uh, mga barko na dumadaong dyan sa Katanduanes mga malalaking mall sa Katanduanes ang mga resorts, hotel sa Katanduanes kontrolado. Operated and controlled by Chinese mostly associated with the families of Kuwa, the governor, the vice governor, and the mayor. Hindi lamang yan. Sino daw ba ang uh, Uh, operator ng China Bank of all the places sa buong Pilipinas merong malaking sangay ang China Bank dyan sa Katanduanes alam natin ang China Bank is operated and owned by the Chinese government ito ay semi-private pero controlled, owned and operated by the Chinese government yan ang China Bank bakit daw merong bank ng China sa Katanduanes? Tinatanong labang natin yan. Walang aksyon, eh, ito eh, ginawang ko po ito ng pakikipag-ugnayan riyan sa mga kaibigan natin. Naitanong ko ito sa mga uh, alkalde natin riyan na mga dati kong mga kakilala riyan. Matatanda na ngayon, dating alkalde, dating opisyal uh, official dyan sa Katanduanes. At the time, may nakakapunta tayo riyan nung araw eh. Sa Katanduanes. is, nung ako'y nandiyan, nung ako'y nasa Bicol pa, for example. Maunlad ang Katanduanes. is, ang sentro ng uh, mga industriyang pang Pilipino. Ngayon, parang nangawala na. Yung mga... Uh, malalaking negosyo riyan sa Katanduanes ayon dito sa ating mga nakakalap. Nasa kamay na ng mga Chinese. Kaya nais nating ipaabot ito baka sakali na makapukaw ng damdamin ng ating Presidential Anti-Organized Crime uh, Commission. Itong mga nabanggit nating mga lugar, wag na yung iba. Maraming iba pa sana. Kaya larang ala na tayong oras mga kapitbahay. Nais lamang nating ipanawagan ito sa Presidential Anti-Organized Crime na baka pwedeng silipin ang mga ito sapagat ang puso at damdamin natin dapat ay para sa mga Pilipino. Kaya kung maaari paabot natin ito mga kababayan ko, as I've said, marami pang mga lugar, partikular, ang nais nating banggitin. Inside, in sabi ni eh, uh, paring lolo entong eh, province of China na nga ang Pilipinas. Dahilan sa katraiduran ni Mr. Rodrigo Duterte. Pakinggan si Geraldo Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sana ho ay may pagkakataong kayo, ipopost ko itong ikalawang bahagi na ito ng ating Fun Saturday Live, ang ating insights ng hiwalay sa kabuhan ng ating programa. Ipopost natin ito dyan sa YouTube at sana ay maipamahagi ninyo doon sa inyong mga lugar na mga leader ninyo upang maipaabot sa kanila ang mga busilak na katotohanan. Wala hong marites dito, walang siraan, walang personalan para lamang ito sa mga facts and figures sa kapakanan ng ating bayang Pilipinas. Sa Ito po ang ating tinig. Tinig ng Pilipinas. Pilipina. Para sa Pilipinas. Ginagawa natin ito. Ito. Sa kapakanan ng ating bayang binibinas Ugnayan! Ugnayan! Pakingbaan! Well, uh, dyan natin winawakasan ang ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live mga kapitbahay Harinawa na uh, kami uh, nakapaghatid sa inyo ng uh, munding kaalaman sabi ko na nga, ang kinabukasan ng ating bayan ay nakasalalay sa ating kamay. Ultimately, at the end of the day, nasa kamay natin ang desisyon. Ang masaklap lamang dito dahilan sa pagbubunsod na rin ng mga politiko na manatiling mahirap ang mga kababayan natin sabagat sa mahihirap doon sila nakakakuha ng kanilang mga boto. Ang kawalang kaalaman ng ating mga mamamayan ang kawalang pakialam ng ating mga mamamayan, gawa ng gutom sa kanilang sikmura, ang nagbabadya at nagsusulong sa atin ng kapariburaan sa Pilipinas. 72% na mga kababayan natin, pamilyang mga Pilipino, nasa kahirapan at below poverty line at doon sa forced poverty sa kanil kanilang mga sarili. Yun ang pinakamasaklap riyan eh. At wala tayong masisisi kung di tayo na rin. Sila, na mga bulag, mga pepe at mga bingi, gawa lang sa eleksyon pagkakataon natin ipaira lang ating pagnanasa ng pagbabago. Otherwise, sabi ko na nga, kung talagang worst comes to worse, na wala na tayong masalingan, wala na tayong masandalan, ang mga incheck, ang mga Chinese, de Xi Jinping, definido sa kanilang mga programa. 2017, kailangan kunin nila sa santong dasalan ang Taiwan. By 2030, santong paspasan dapat nasa kamay na ng Chinese Communist Party ang Taiwan. Malayo tayo sa isyo. Malapit tayo sa kanilang programa. sa ang Pilipinas ay kasama riyan. Para mas madali sa kanila ang pagkubkub sa Taiwan. Pakinggan si Quereus Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino.